Good morning mga ka-road trip at sana ay nasa mabuti kayong kalagayan at malayo sa anumang kapahamakan. So ngayon dito tayo mga ka-road trip sa dagat. Uy, may Hello mga ka-road trip! Nandito kami sa may Dubai Sailing sailing Club. club. Yan mga ka-road trip at ito habang maaga nagbibilad muna kami dito sa may sa may araw. So day off naman namin ngayon. So yan, tara at gala-gala tayo dito sa may gilid ng dagat mga ka-road trip. So unang-una, salamat sa aming mga silent viewers, subscribers at sponsor sa walang sawang pag-support sa ating munting channel. So yan, maraming salamat talaga. Tumabot na tayo ng 2K. So yun, tuloy-tuloy lang po tayo para po marami po tayong mga matulungan. So yan, so, yan unang-una, pakita namin sa inyo yung dagat, palakas yung alon. So yan, nandun na si Nini. Up, iano muna natin yung chinilas natin para atras ako atras dahil yung chinilas ilagay muna natin dito. So yun mga ka-road trip at ang lakas ng alon, sarap sana maligo kaso nga lang biglaan yung pagpunta namin dito, hindi kami nakapagdala ng hindi kami nakapagdala ng bisan mga ka-road trip. Oh, ang lamig. Malamig mga ka-road trip yung yung dagat. Lamig. Yan laki ng alon mga ka-road trip oh. Naabot yung pako. Lakso na ne. Wala, malakas oh. So yung bandang dulo na yun mga ka-road trip, nandun yung yung mga sailing club, yung kung nakita nyo yung may ginawa ako dyan na nilagyan ko yung yung sailing boot ng ng battery. So yan. Ay, ang lamig. Di, malamig nga talaga, mahirap, malamig. Mahirap nga talaga kung maligo ngayon. So yan, habang naglakad-lakad tayo ito. Grabe, ang lakas ng alon oh. Hi, good morning. How are you? So yan, lakas ng tubig. Ayun. Marami isda dyan sa sa gilid. Wow! Sarap. Yan oh. Oh, ang ganda oh. Gandang tingnan mga ka-road trip oh. Yun, mayroon pala dun yung may oxygen, mga divers. Dami rin nagji-jet ski dun banda mga ka-road trip oh. Basa yung shirt ko. Basa ang shirt ko. Basa oh. Mabilis naman itong matuyo. Makan mo ko. At maglalakad ako ng ayun, tadi mo nagamit. Ulog. Naka-play ba to? Ayan o mga ka-road trip oh. Nabasa yung mga yung mga suot namin. Ayan na, lakas.
It's swimming time! Ang sarap mga ka-road trip pag ano ng dagat. Yung alon. Yan, kahit sa tunog lang ng alon, ang sarap ng pakinggan. Yan. Ang puti ng buhangin dito mga ka-road trip oh. Yan oh. Clear na clear talaga yung ano, buhangin. Yan oh. Sarap. Sarap maligo. Ang sarap maligo. Meron pala nakatambay doon oh, isang ano. Isang yan, tingnan natin, i-zoom natin. Yun, ang laki mga ka-road trip oh. Ang laki niya. Ano kaya yan? Ganda. So yun. Balik natin. Lakad-lakad ni. Wow. Sarap talaga pag nasa dagat mga ka-road trip, may makakawala talaga ng kahit anong iniisip pag marinig niyo yung ano, yung hampas ng alon. Yan, nakakawala talaga ng mga, nakaka-refresh talaga. Yan. Malapit lang ito mga ka-road trip sa amin. Kaso nga lang medyo yan papalit na yung panahon. Pwede nang talagang maligo. Pero ngayon medyo talagang ano, malamig pa yung tubig masyado. So magsa-summer na. So yan, dadagsain na to ng mga tao rito. Lakas ng alon talaga. Kukunti pa nga yung mga tao ngayon. May malawak naman kasi yung beach dito. Open na. Walang bayad. Yan o. Laki. Yun. Pakinggan nyo na lang mga ka-road trip yung ano, yung sounds ng alon. Ang ganda. Yan. Sarap magtampisaw talaga. Kahit tampisaw lang okay na. Ha? Malakas pa yan. Yan o. Yan o. Pagmasdan nyo mga ka-road trip yung alon no. Feeling na pag dumadapo sa paa namin ang lamig ng tubig. Sarap. Yan o. Yun. Yan, malakas yan o. So yan mga ka-road trip, dito pala sa Batuhan. Ang daming nangangawil. Yan o. Dami nila oh. Pero kailangan kasi may lisensya yan mga ka-road trip. Hindi yung mangangawil ka lang dyan tapos wala kang lisensya di. Pag nag-check yung baladiya, huli. May fine yun.
So yun, nalahaba ng mga stick nila. Oh. Pang malayuan talaga. Yun. Ito rin yung gusto ko talagang ano, mag-fishing. So yan, nahaba pala nito. Ang dami pa pala nito lang. Dami nila oh. Hanggang doon sa may ano, dulo. Batuhan. Yan. Yan. How are you, my friend? You got something? Nothing? Ah, just now you arrived? Ah, okay. Hanggang doon sa dulo. Yan oh. Wow, it's too far. Dito batuhan na to mga ka-road trip oh. Yan. Ipindilayaan sa paun. So ito oh, laging mayroon oh. Laging mayroon yan oh. Ito nakailan na. How many fish now pare? How many fish now? You get more? More fish? Is that cherry? Cherry? Small cherry? Ito sila kabayan. Ito pala mga Pilipino, mga Pilipino. Parang si Kuya Joey lang. Di ba sila si Kuya Joey ng... Mahilig yan si Joey. Yan ah. Nahagis yung mga ka-road trip. Iya! Uy! Ang layo. Marami na bang huli? Kanina may nahuli sila. Ano po nahuli nila? Marami na nahuli. Kanina pa kayo dito? Kanina kami doon, kaya lang nasira yata yung ano niya. Ah. Patulong siya dito sa kalakapan. Pero sila kanina pa. Parang mamagaling na sila kabayan. Kami tatlo na agad na. Oh? Dinalawayan daw kasi yun. Sa ano kasi yan? Sa kamay? Ano nahuli nyo, sir? Hindi na rin. Ano mga nahuli nyo? Cherry? Maliliit, cherry fish. Patingin nga. Videoan ko. Yan, tingnan natin yung mga gamit nila. Oh. 5 kilo na. Wow. Ang dami na. Ayos na, pwede na. Oh, may dalagang bukid din. Saan? Ayun oh. Yan ah. Diyan oh. Oh, dalagang bukid oh. Pero puro cherry do. Masarap yan. Paksiw. Inununan. Oo. Inunon. Yan. Natamaan ako. Dito ako sa gilid. Wow! Nakadali talaga oh. Tignan mo, buinas akong dumating. Yan ah. Si sir, buenas. Nag-stock sa'yo sir? Pre, paano pre? Pre. Hila ko nga eh. Ang dami na oh. Mga nasa 5 kilo na yan. Mga tatlo no. Ano yung pusit? Di, pusit yung... Ah, yung hipon yung ano. Ganda. Baka dito tayo sa gilid. Baka tamaan ako. Ay, kuya. Kaya paano maghagis. Yeah. Galing. Yan, galing maghagis. Yan ah. Yun, halayo. Gagaling na nilang maghagis mga ka-road trip. Doon pa, sa dulo.
Si Busing marami na talaga, oh. Yun na naman. Sabi na. Napakaswerte ko. Nakadali na naman. Oh. Sunod-sunod. Sa pamain siguro yan, no? Sa pamain. Dami nilang gamit, oh. Oh. Yan ang mga gamit nila. Yan. Saan? Yan ang magandang mahuli. Malaki. Ayan, sumabit na yung isa. Sumabit na, oh. Yan. Layo, no? Sumabit. Ito pwede pa itong ihagis. Wait. Yan na. Oh, wala, di sasabit yan. Kalbo ko. Yan, sasabit si Busing. Ayan, oh, sasabit si Busing. Layo. Ang layo. Laki ng ano niya, oh. 6 meters ata yan. Yan, ito. Sabi ko sa'yo, may huli. Yan, barakuda yan. Oh, sabi na. Oh, huli. Videoan kita. Ako huhuli sa'yo. Oops, yan, cherry. Cherry. Eh, siyempre, masaya na ako doon. Nakahawak na. Sabi ko sa'yo, isang huli pa. Pero parehas yung ano, no? Sabi sarap kung ganun yun. Malalaki. Finish all our day. Kinakain nila yung kapatid nila. Ay! Alam mo nga, man. No, nahulog? Ini, dangog priya. Nalaglag? Oh, yun nga. Ganon din. Oh, wala pa, hindi pa natanggal yung Hindi pa nata. Maganda pala yung isda man kasi magpapalo. Tigat mo. Saran. Shout out, Ken! So Ken, shout out. Shout out, Ken. Yeah. And Colin ba? Kulin. Hello, So, shout out. Thank you for sharing our video. So Thank yan, you. salamat. Nandito Shout kami, out kay tuwang-tuwa si Ibicolanong Kalbo na ito, nakahawak ng nakahuli isda. Kay Marvin, kay Andy, kay Josephine, kay Josephine, Hernandez. Sa mga sponsor namin, Papa Manoy, enjoy your vacation. kay Iris. So sa lahat. Sa lahat kay, ng mga supporter Agnes. ng Bicolanong Kalbo Vlogs. Thank you. So yun, bye-bye sa lahat sa inyong lahat. Yung mga hindi namin shoutout, shoutout na lang sa lahat. Abang sa mga pa-surprise ni Bicolanong Kalbo soon. Bye-bye. Ingat kayo lagi. God bless. God bless. Bye-bye.